Mga paps, welcome back to my YouTube channel. So, today's video is suroy mo sa muang bukid. Ayan, so, ayan. Let's go. Unas pa man, no? Unas pa kayo. So, medyo mabaw pa mga paps. So, kung makita ninyo ito ang kadagatan, kita pa ang mga balas. Ayan, so, around, tuyok na mo. So makita niya mong kayuta, ano to, puti yun ang kulay. So kanina to, bigi kanina dito sa pa. Mukha na yung mong, kumbaga, small na beach dari mga paps. No? So nakita niyo yung gamay kag tao. So ano mo ni siya? Marag small island, kumbaga. So na yung mga part dari nga, beach dyan siya. Pero dari sa mo is, parang mahulog siya, gano, secret place kumbaga kasi makita ninyo around. Ayan, so bukid yun na siya. So wala kay tao rin. Nalipay mo sa atong gipakita karong mga adlaw. Kung di makabisit mo din mga paps no, sa among lugar.